Tinututukan ng Department of Education o DepEd Region 6 ang numeracy, literacy at reading comprehension ng mga estudyante sa Western Visayas. Sa panayam ng K5 News FM Iloilo kay Mr. Hernani Escoliar Jr., Regional Information Officer ng DepEd 6, ipinahayag nito na matutukoy ang learning competencies ng mga estudyante kung mayroon ng resulta ang Regional Assessment Measure o RAM na isinagawa ngayong taon. Dagdag pa ni Escoliar, ang bawat Schools Division Office o SDO sa rehiyon ang mayroong programa at strategiya na makakatulong sa mga estudyante. Samantala, sa usaping Program for International Student Assessment o PISA, ang kanilang central office ang nag-analyze nito para sa isasagawang intervention. Matatandaan na base sa resulta ng PISA, ang mga Filipino students ang second lowest performing sa creative thinking at dapat na ma-improve ang basic functional literacy at reading comprehension ng mga estudyante. Ito si K5 Kim Montaño Caluyo at para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo, K5 News FM. Ang iniga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.